guys, so ngayon ay Father's Day, so happy Father's Day sa ating magigiting na tatay dyan. So, ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano magluto ng chicken creamy carbonara. So, hindi na natin kailangan lumabas kagaya ng nakagawian natin before. So, ngayon ay pwede ka nang magluto ng gusto mong carbonara. Kaya tapusin mo ang aking video para malaman mo kung ano yung mga recipe na gagamitin ko. So, bago yan, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click mo na rin ang bell button para updated ka sa aking bagong video. Bye! Ayan, ito na nga, ipapakita ko na sa inyo kung anong recipe ang ginagamit ko sa pagluto ng creamy chicken carbonara. So, ayan, una, dapat meron tayong spinach, fettuccine, or pwede rin regular na pasta. Next, syempre may chicken tayo. Actually, ginagamit ko before chicken breast, kaya lang ito na lang available sa ref. Next, sliced bacon para to sa toppings natin. And then, alpine or any evaporated milk. Pero ako ginagamit ko ay alpine. Tapos, Nestle cream or any all-purpose cream pwede. Tsaka, mushroom. Yan. Pieces and stems yung pinili ko para slice na siya. Tapos, ayan, meron tayong mga pampalasa. Optional naman siya, magic sarap. Siyempre, hindi mawawala ang bawang. At Eden cheese para sa pandagdag panlasa. Tapos, butter para sa panggisa. So, ayan. Wait, meron po tayong nakalimutan. Sibuyas, siyempre, hindi mawawala. So, ang una kong ginawa ay pinakuluan ko muna yung chicken para malambot na siya bago igisa. So, ayan, nagpakulo ako ng tubig at nilagyan ko siya ng kaunting mantika para ang ating pasta na pakukuluan ay hindi siya magdikit-dikit. Ayan, kahit 1 teaspoon lang. So, yung tubig depende sa dami ng pasta na pakukuluan ninyo. Ayan. Tapos, ang next kong ginawa ay naglagay ako ng half teaspoon ng iodized salt para malasa yung pasta natin. So, nang medyo nagbabubbles na ay inilagay ko na yung pasta. Tapos, pakuluan mo siya hanggang 15 minutes. Depende sa lambot na gusto mo. Pero ako 15 minutes ang ginagawa ko. Ayan. So, habang pinapakuluan natin ang ating pasta ay i-prepare muna natin yung recipe na gagawin natin para sa kanyang sauce. Ayan, merong mga sibuyas, bawang. Iniwa ko siya sa maliliit. Mas maganda yung medyo pino para malasa talaga siya. Ang next naman nating hihiwain ay ang kanyang sliced bacon. So, eto, wala kasi akong nabili na bits-bits na bacon. So, hiniwa ko pa siya sa maliliit para gawing toppings ng ating creamy carbonara. So, ayan. Ang next naman ay ang ating mushroom. So, ang gagawin ko ay sasalain ko siya. Siyempre, dahil hindi natin pwedeng ihalo yung sabaw niya doon sa sauce na gagawin natin. So, ayan. Tapos, siyempre, buksan na natin ang ating all-purpose cream para ready na siya. Next, ang ating alpine.
Yan, buksan na natin at i-ready natin. Para pag naggisa tayo at gumawa na ng sauce ay naka-ready na ang lahat. So, 2 butas lang ang gagawin. Siyempre, silipin natin kung luto na ba ang ating pasta. So, tikman mo rin para malaman mo kung okay na yung pagkalambot niya. Saka mo siya salain at tanggalan ng tubig para naka-ready siya pag naluto na yung sauce. So, ayan. Yung pinakuluan kong chicken kanina ay ire-ready ko na. So, hiniwa ko siya sa mga maliliit. Dahil may buto siya, tinanggal ko yung mga buto para suabe siya pag kinain. So, ayan. Naka-ready na ang ating recipe para sa ating sauce. Ayan. Chicken, mushroom, ayan, may mga sibuyas at bawang. Siyempre, ang ating pasta, ang ating main recipe. And then, ang bacon, mga pampalasa. Ayan, ready na silang lahat. So, pupunta na tayo sa ating pagluluto. So, ang una nating gagawin ay ang ating toppings. So, yung bacon ng ating toppings. Dati gumagawa ako, meron pa siyang ham. Kaso, hindi siya available. Kaya, bacon lang. Ayan, tunawin mo lang yung butter. Saka mo ilagay yung bacon. Igisa mo lang siya. Sayang walang ham. Kung gusto nyo lagyan ng ham, pwede rin naman para dumami yung toppings. Pero dahil hindi siya available, bacon lang muna. Ayan, igisa mo lang hanggang maging golden brown. So, ayan, luto na siya. Pwede mo na siyang tanggalin. Ayan. I-set aside mo lang siya. Tapos, ayan, yung mantikang pinaglutuan niya ay gagamitin natin panggisa naman. So, ayan. Igisa mo lang hanggang maging golden brown. Then, sunod mo na yung chicken na hinimay-himay mo. So, igisa mo lang siya. Tapos, lagyan mo siya ng pampalasa. Tatansyahin mo lang din para hindi naman siya sobrang alat. So, gisa-gisa, halo-halo. Ayan. Kapag alam natin na nagba-brown na, ay pwede na nating isunod ang ating chicken stock. So, ayan. So, kung napapansin nyo, hindi ko na ginamit yung chicken cubes kasi meron na siyang chicken stock. Actually, hindi ko sana to gagamitin. Kaya lang, naisipan ko, pamparami din kasi to. So, kung gusto nyong dumami ang inyong sauce, pwede nyo naman siyang lagyan ng chicken stock. Pero pwede ring hindi. So, ayan. Next na yung Nestle cream. So, habang nilalagay mo yan, ay halu-haluin mo para well distributed ang lasa niya. Ayan. Before gumagamit ako, 2 cream eh. Tapos, para nga, kasi nga, hindi ko pa alam yung paggamit ng chicken stock na nakakadagdag din pala siya. Pwede pala siya. So, ngayon, dahil alam ko na, ay nakakatipid na ako. Kahit isa na lang. Next ay Alpine. So, ayan. Malasa kasi ang Alpine, kaya Alpine ang ginamit ko. Ayan. So, halu-haluin mo uli. Ayan. Paunti-unti lang yung lagay para namimix siya ng maayos. Ayan. So, hindi na masyadong magastos yung sauce ko. Before, purong cream yung ginagamit ko eh. So, nalaman ko na pwede palang evaporated milk and mga chicken stock.
para dumami. So, lalo na kung maraming kakain, mas okay yon. Pero kung kayo lang, ayaw mo naman ng tinitipid yung sarili nyo, ay pwede namang cream lang ang gamitin nyo. Ayan, so ready na siya. Ayan, next yung mga pampalasa natin. Pwede mo siyang lagyan ng magic sarap or iodized salt. Pero akong ginagamit ko dito ay cheese. Para hindi siya masyadong maalat. Tsaka iba kasi yung lasa ng cheese eh. Kaya kung makikita nyo, nag-ready ako ng cheese. Ayan. So, ito na yung grated cheese. Ihahalo ko na siya dito as pampalasa. So, no need na maglagay ako ng maraming asin. Kasi yung alat ng cheese, yun yung magsisilbing pampalasa niya. So, halo-haluin nyo lang yan. Hindi ko nabanggit yung paminta pala. Siyempre, maglalagay ka ng paminta bago kumulo. So, next ay mushroom. Yan. Sasabihin mo siya sa pagkulo. Mapapansin nyo, kaunti lang ang chicken, kaunti lang ang mushroom. So, depende kasi kung ganong karami ang gusto mo. Ayun nga. Hintayin mo lang siyang kumulo at maging creamy. Halu-haluin mo lang siya. Tapos, syempre, titikman mo din. Tikman mo kung okay na yung lasa niya. Pero kung hindi, pwede mo namang dagdagan. Tinikman ko uli. So, yan, kumukulo na siya. So, mamaya-maya, pwede ko nang patayin ng apoy para ready na ang aking sauce para sa aking creamy chicken carbonara with bacon and ham. Ay, sorry, wala palang ham.